Okay. So pababa na tayo guys. Ayun, napuntahan natin yung 324 meters na taas. Yung pinakamataas na trail dito sa Kusayren po. Napuntahan natin. Panoorin nyo na lang sa full video. Putol-putol. Kala ko kasi pwede ako mag-upload dito eh. Yan no. Ganda din ang view dito. Di ba? Ganda oh. Ayan oh. Ganda. Ang ganda. Yan. Pababa tayo. Solid yung pagod natin ngayong araw guys.